comfort me through all the pain that life may bring. There's no other hope that I can lean upon. Lead me, Lord, lead me all my life. Walk by me across the lonely roads that I may face. Take my arms and let your hand show me the way. Show the way to live inside your heart all my days, all my life. You are my light, you're the lamp upon my feet. All the time, my Lord, I need you there. You are my light, I cannot live alone. Let me stay by your guiding love all through my life. Lead me, Lord. Lead me, Lord. Even though at times I'd rather go alone my way, help me take the right direction. Take your road. Lead me, Lord, and never leave my side. All my days, all my life. You are my light, you're the lamp upon my feet. All the time, my Lord, I need you there. You are my light, I cannot live alone. Let me stay by your guiding love all through my life. You are my light, you're the lamp upon my feet. All the time, my Lord, I need you there. I just cannot live alone. Let me stay by your guiding love all through my life, all through my days. So lead me, oh Lord. Lead me. Hello, Tatang! Hello, I love you too. Ano, Brayo? Bagaimana kalau kita cari untuk kuryente ke daerah Prating Putri po? Nilutsutuam? Mengunggul. Wow, my favorite. Hello? Utong, kita witness. Awang kwarta na po. Utong? Paglako kami to utong. Ewan na nakong si Dayo, gananod sa'yo. Wow, naimas na kita. Kami awang kwarta mi to, inabaknang kami lang ti ayat. Aso, iling. Mama! Naala ko, thank you, nagado. Wan.
Kapan mo agad nag-i-prepare, hindi na kam, hindi mo ano ka na niya na. Juan, thank you tatang. I love you so much. Ingat kayo kang kanan, di tayo niya, walwala niyo, di kita saksak yaw. Gananad kayo mo at gananos kayo pay. Bye! Love you. I love you! Gananos ka na pong, So, gananos kayo mo tatang. Uring wala na, inanan ako ng tabusos mo siya. Kung ka magsigas extraction ko nga, gumbrado ka na kung mamang mo, darling. Maturo ka, ginalakan nga rin daw. Juan, bye-bye. Thank you. Medyo mayatan. Bye-bye. I love you. I love you po. Na? Tagan na anos kay kunat. So, nga. Kasi lang na ano sa'yo. Lipas sila kayo. Alan-anos kayo mat. Nukasan ng mat bannog kung ang babasa kung bariknak mat nga mas nabanbannog kayo tayo. Oo, awan. Kanunod yung kalangan akong to. Nakapasipan mo ko. Sabi, oh God. Mananak sobra na. Ingat kita. Wow, nagananos kayo. Basitlangan. Basitlangan. Kadua pa yan. Uri atit bukte. Nalpasti ko na nakto. Hindi damo na. Na? Yam-yaman ka kinisitang Florence. Dako nga pagyamanan. Andod na kanya tayo nga pagtulong. Apal. Alawan tulong ng kawanin na lang ko. So nga, sakto. Yam-yaman ko kanapulit nakita dati tao nga permi. Karirigatan kaninipan. Nga impasapat na. Sino ka rod? Nga nag-asat tayo lahat sa ulay tas pasan o. Tatay kasapan nga ro. Anak ko naman ka. Buwan na agan-anag kayo. Ni Mamang, agan-anag kayo. I love you, anak ko. Buwan, I love you to. Bye-bye. Ang lakot. Sige na, tatangkat na gadot yung ubra o ada pebrak sini. Oy, adobram, basta papatak na. Pagpatangan niya, pagpatangan ta ka. Nakasarin ka na. Dapat ka nakapatangkan. Bis ko mga 500 rated ko kanya, magbalingawan kinanag ko. Sinya, ano yung malang tatanong ka? OA katatang. Thank you so much. If ganon. Iitid ko kanya mga 1K. Sunod bigat gasto sa mamamay. Sumaroon nga bigat, ikong kamatukain. So, dis lang nga dito Alay, agawang tanong ko. Agpawit siya may tanong, baka singkat tao. Hindi mali na gito yung anak ka. Ito yung karong tao na sumangpat ka. Sino? Nang kayo majudan. Sa nang galyap. May kanto ka nagsipap di manay. May kahan. Ako lang. Ngayon ko palubos mo sa anak ko. Kung anak ka, nagtakala ka pa doon ang dating mumutal. Ito dati siya ka daw ng panagsitigban. Mag-share ka mo ito ng anak ko. Iti papawit mo kanya mo. Nasumalog kami upat. Tapos, 1-2, mga saldo mitig malang. Di nakasit ka niya nga, di sang gaso, di katamiti, may isang kasupot ng balato, isang kasupot ng aramang, upang diwang cake, dagdag ko na batik na pangmanti kami kan magic sarap. Tanggang, happy Father's Day. Dapukon. Hampay lang ah. Why? Happy. Ganin mamang mo rin, ganin mamang mo. Oh, Hindi ka sa sukarang sisimeng ko na natin ginide. July? Woy. No, nagawid. Ay, July nagtalatagawi dun. Bye. Pagore ka ah. Yeah, baga. Bye. Bye, tata. Nga gananos ka. Oh. Anong doon na ka ng tata? Patay. Sabi di
On the way na. Kagawid ako. Atay. Okay na. Agawawid saan? Oh, atay. Agawawid saan? Na? Agawawid saan? Wen, adan ako ng tidalan. Sabi nga kasi pinagawid mo. Wait lang. Na? Anong wiwit? Api nga pakalagawid. Permitudo, idikal man dito ito ge. Ang ko nga Ay, maipakasyon sus, apok. Papi, ko. kung magpayong ko mahangagawid. Permita anak ko. Hello? Kuna na nagawid na lang. Apo Asos, dalusan na kami. Apo Asos, awatin ka nga mga isalakan. Ken, manubot ko. Apo Asos, agari ka. Apo Asos, awatin ka may isalakan. Kanyak. Apo Asos, isurat mo, itilibro, itibiyag, itiinagan ko. Dahito'y, itawatik, tinagan ka ma, anak, isugin ko. Sakto, amen. Yes, Lord, salamat po.